So welcome back mga ka-DIY Loop. So ang gagawin natin is maglalagay tayo ng flag mga kapatid. So abangan sa ating video. So mga kapatid, so ang gagawin po natin ngayon is maglalagay po tayo ng flag doon sa ating doon po sa pinagdadapuan nila, at para demiretso na po sila dito mga kapatid. So nandito na rin yung gagamitin natin na gamit. So taas natin yung brightness mga kapatids. So yan. So nalagay ko na yung mga gagamitin natin. So may gunting tayo at ilagay natin ang pula na damit o tela. Kung kahit anong tela yan mga kapatids, basta kulay red siya mga kapatids. So may tali din tayo na paglalagyan. So itatali natin siya mga kapatids. At may din tayo mga kapatids. So day 5 ng pag-viewing ng mga kapatid natin. So yan. So check natin sila mga kapatids. Yan po. So day 5 mga kapatids. So doon po natin ilalagay yung ating flag mga kapatids. Doon po. Diyan po natin ilalagay, no? Ayan mga kapatids. So meron din tayong isang problema ngayon mga kapatids, dahil kagabi po ay tinira po nung pusa yung ating kalapati na isang breeder mga kapatids. So check din natin yan. So yun. So yun po mga kapatids. Yun, no? Yun, napapansin nyo mga kapatids. So check na din natin yan mamaya mga kapatids. So tara, umpisa na natin yung ating gagawin na flag mga kapatid. So nangidlog na sila. So yan o, naglilimlim na. So dito din mga kapatid. So may 4 na. At sana mabuhay yung may similya yung 4 na ilog natin mga kapatid, no? So tara, umpisa na natin. So ang gawin natin mga kapatid, isi-check natin siya ng parang matawag mga kapatid, no? So ito yung natin bagay dahil mga vlog. Yan. Kita nyo kulay rin mga kapatid. Grabe na natin. So mga kapatids, natapos na natin yung watawat, no? So yan. So ikakabit po natin yun doon sa yung kinuha nating pawayan. Kakabit po natin to, dudugtungan natin to ng mas mataas. At gagawa pa tayo ng isa na pangwagayway. Ano, ganyan po yung style niya mga kapatids. So maingay yung baboy namin mga kapatids. So yan po, pangwagayway to ay gagawin po natin doon, silalagay natin doon sa taas. So sobrang brightness. So doon, dyan mga kapatids. So ipapatayo natin dyan. So abangan natin maya mga kapatids. So gagawa po tayo ng isang ganto para pangwagayway at pambugaw mga kapatids, pang force fly sa ating mga kalapati mga kapatids, sa mga training natin, at para tumagal yung paglipad nila mga kapatids. So tara, at ibalik muna natin sa kulungan yung mga yung mga young birds na warrior natin, para mapahinga na rin sila mga kapatids, dahil uhaw na po, no? Napapansin nyo mga kapatids. Yan po. So kailangan na rin nila uminom mga kapatids. At tara, samahan nyo ako mga kapatids. So that's it mga kapatids, nabalik na natin at nagpakain na rin tayo. Yan, so nagbigay rin ako ng grits. Yan mga kapatids. So nandito na sila lahat. Yan na po sila sa loob. At tara, umpisa na natin yung ating gagawin na flag. So ready to na mga kapatids. So tara, samahan nyo ako. At gawin na natin.
may ginagawa ko mga kalapatids. Sila yung dalawa naman na puti natin. Naghaharutan pa talaga oh. So sweet na sweet mga kapatids. Yan po oh. So nakuhanan natin, na-timingan natin, naghaharutan. Yan po mga kapatids oh. Masdan sila mga kapatids oh. So sweet, sana all mga kapatids oh. Yan, sweet nila mga kapatids. Kahit may itlog na, sweet pa rin. Ano? Kasi lang dalawa mga kapatids. So kanina mga kapatids, habang may ginagawa po tayo mga kapatids, is lumabas na yung isang itlog ng pair na yung nanditong pair mga kapatids. So silipin natin. So di ko na timingan mga kapatids. So yan. So na-timingan ko kanina. So yan o. So tapang talaga. So nakalabas na yung isa. So yun yung madumi o. So kasi kakalabas pa lang mga kapatids. So na-timingan ko kanina. So hindi. So yun po mga kapatids. So tara. Mga kapatids, tingnan natin yung ating ginawang ginawang watawat. Yan po. So yan mga kapatids. So yan po yung nagawa natin yung watawat. So yan no. So gagawa pa tayo ng isa para pagbugaw mga kapatids. So okay na yan, kataas mga kapatids, mataas na yan masyado. So dun po natin kinabit hanggang yan ang pataas mga kapatids. At para hindi na sila umano dyan mga kapatids, dumapo. So dito, kuta tayo ditong gawi dahil yung isa na breeders natin mga kapatids is tinira ng pusa kagabi. So check natin kung anong kalagayan niya mga kapatids. So yun nga mga kapatids, ito yun mga kapatids oh, yung tinira ng pusa. So di ko alam bakit tinira ng pusa, dahil may inakay pa siya oh. So hindi pa po natin pwedeng ihiwalay yan dahil hindi pa siya tumutuka. So mga 3 to 4 days pa. So ito mga 2 days pa wala pa dis. Hiwalay na rin na, isasampan na rin natin yan susunod. So ito wala pa dis. Oras na sampanan natin tong yan at yun mga patis is ay yan pala mga patis is ipapamigay ko yan mga kalapatids. Yan nakikita nyo mga kalapatids, ipapamigay natin siya yan dahil hindi natin yan sinuksukan at papamigay lang natin doon sa kasama natin gumawa ng stock loaf. At ito is isasampan na rin natin, and then mga kalapatids is ito ililipat natin dito at para madala natin sila doon. So di ko pa po na check yung ilong nila kung may similya ba mga kapatids, dahil baka walang similya is useless din yung paglilimlim nila mga kapatids no. So tara samahan nyo akong i-check yung naano ng pusa mga kapatids. So tara. So mga kapatids, yan o, nahuli na natin siya, si Tippler. So tingnan yung mata niya din o. So ganda din yung mata niya mga kapatids. Yan. So pearl eye siya mga kapatids. Yan o. Kung di nyo napapansin mga kapatids, pearl eye siya. So check natin yung sugat niya mga kapatids. Yung inano ng So yan mga kapatids. So wala namang dito. So ditong gawin mga kapatids yung natira. Yan o. Kikita nyo mga kapatids. Yan po. So comment down below kung ano po yung magandang pang dito. So tingnan natin maigi kung ano yung natamaan. So yun o mga kapatids. So kinagat to mga kapatids. Yan po. So comment down below kung ano magandang mabisang gamot mga kapatids. So dito din check natin kung may tama din siya dito. So wala naman siya tama dito sa katawan mga kapatids. So dito lang talaga mga kapatids, ano?
Dito lang talaga yung tama niya sa pakpak. Sana makarecover pa ito mga kapatids. Yan o. Dahil kita-kita nyo mga kapatids, tamaan talaga. So pwede pa naman to. So gagamutin na lang natin mga kapatids. Yan siya. So kawawa naman mga kapatids, no? So tara, balik na natin mga kapatids. So that's it mga kapatids. Na-check na natin yung yung kinagat ng pusa, yung tinira ng pusa. Buti na lang hindi namatay. Dahil ang napuruhan lang sa kanya mga kapatids is yung pakpak. Kita nyo naman sa video natin mga kapatids, no? So yun, nagbabalik tayo mga kapatids. So magpa-shoutout muna tayo sa sa mga nagpapa-shoutout sa ating YouTube channel. So shoutout kay Vlog Star Love mga kapatids. So support nyo yan. So support natin lahat ng YouTube vlogger mga kapatids. So sunod natin is si John Benedict Revilla mga kapatids, no? So shoutout din sa kanya. So supportan nyo din si PNT Racing Pigeon Love TV mga kapatids. So huwag nyo kakalimutan nyo mga kapatids, dahil mga pigeon vlogger natin yan, support ang tunay sa ating love mga kapatids, no? So sunod natin sa mga nagpapa-shoutout sa YouTube ay sa Facebook mga kapatids. So shoutout sa mga pigeon vlogger, Alarcon TV mga kapatids. So sa Alarcon mga kapatids, so support nyo yan sa Alarcon Love mga kapatids, no? So shoutout din sa sa mga kay Father and Son Hunters Love TV mga kapatids. So shoutout sa kanya mga kapatids. So shoutout natin yung mga pigeon vlogger mga kapatids. So Pansir vlogger mga kapatids. So shoutout sa inyo mga kapatids. So sana suportahan, tunay na suportahan, sabay-sabay natin sila mga kapatids, i-suportahan isa't isa, at para ubagat ang isa't isa sa atin mga kapatids, at hindi maging daya sa ibang mga vlogger mga kapatids, no? So huwag nyo kakalimutan. So unang-unang nag-inspire sa atin is si Madlalo mga kapatids. So yun yung unang magandang, si Madlalo sa unang magandang napanood ko na taga-video nag-vlog na YouTube vlogger mga kapatids, no? So supportan natin isa-isa. So that's it mga kapatids. So sa next video na lang natin i-shoutout yung ibang vlogger mga kapatids. So hanggang dito na lang mga kapatids. So please like, comment, and subscribe. Click mo na rin yung ring button para updated ka palagi sa ating videos mga kapatids. So kung kakalimutan mag-comment at mag-like mga kapatids, so share mo na rin yung video para